O, salita. Yan si Adjan. Andito kami ngayon sa BoRaCay. Ayan, si Adja. Ang ganda ng Ang ganda rito. Tignan ko si Meng. Ayan, pupunta siya. O, yung nakatalikod na yan, that's Tito Meng. Ayan, sana humarap na siya. Kasi, sana humarap si Tito Meng. Ayun si Tito Meng, oh. Ayan, oh. Nakatalikod. Ayan, coming si Tito Meng. Umarap din siya. Okay. Ang ganda dito sa BoRaCay. Purihin ang Panginoon for this place. Talagang tourist attraction. Ayan. November 26 ngayon, pero may mga tao talaga. Ayan. Naka-zoom siya, Meng. Si Adja uli. Babalik ko kasi sa Ayan. Ako naman ang kukunan nila. So, Meng, come here. Come. Come to me. So, meron akong shot. Ako naman ang kukunan. O, iwan natin. Yan si Adjing. Ako naman ang maglalakad. Ito yung kay Meng to. Feeling Hawaiian. Oops. Sorry. Sorry. Wala mo ako doon. Hindi mo sinabi. Wala yan. Basta ako. Yung paapakunan mo. Kaya dapat dapat pinagpapit. Ay, 350 daw! Hindi pala makuha ng size na yun. Hindi pa kabanda. Approve ka mo. Ito with oxygen. Adja! Adja, halika! Dita, Adja, oh! Sabi mga tao, ang pinag ko. Okay na. Balik na tayo. Okay na. Yes, thank you God for this wonderful place.